Enjoy ko na yung jacket mo, di ba? Mas parang ang enjoy dito. Parang mas enjoy. Kasi dapat pumunta ka kami doon. Dapat pumunta ka kami doon. Di ba? Sabi sa akin. Dito kami. Para hindi malayo. Siniwala ko ako sa Ano, Kuya Poch, paano ka daw umakyat? Hindi ko nabigyan. Pero paano na ulit mag-jack? Nakabito ka pa. Tatawagin kita, huwag ka mag-alala. Pagod na yung pangako, bes. Yes! Paano nga? Paano magjakol, kuya? Paano magjakol? Paano mag-jakol, kuya? Oo, ikaw. Ako po, Paano ka magjakol? tawagin kita. Tanggal ng buksit. Ayan. Ayan yung ano. Hi, Bex. Ayan.
video gaya. Wow, nakahanap siya maraming mangga oh. Quality sa bagay mo. Sarap. Tama na. Masarap. Masarap. Ay, sure. Labi na. Sure. Pala ako ni Glenn. Sure. Sure? Ala! Ano? Ano na? Ay lang, nakalimutan ko na Si Ate Pine magaling sa ganyan. Hindi. Sige nga. Fine. Parang parang masarap ate. Sure. Sige nga. Hello. How? Okay. This is how to eat paltat. Dumating sila siya. What is paltat in English? That's catfish. Oh, it's catfish. Now I know. Okay. Here yan, here. How? Oh, shit. Shit! Oh! Yum. Gutom na kasi ako. Nagbayag-bayag ka? Ano, Bex? Carry pa? Laps pa? Go. Hindi yan bangus, Bes. Orbis na. Hindi pa, umay pa ako. Itang baklang to. Visit to. Kami yun, kami. Balik-check mo na balik-check. Ang sigurado ang safe kayo mga wifi. Hindi ka na. And si Elsa. Elsa. Let it go. Ate galit ka. Kaya mo pa? Kaya mo pa? Nakaboxer ka naman po. Kaya mo pa? Sige na. Sige na. Ano siya? Ayan yung pambata ng ano kayo na yan. Wala si Kuya Coach po, tulog na. Kuya Coach, kain na po. Bro. Paano mo yan, sis? Sis, paano mo yan? Mars, laps na. Mars, laps na. Ang bata, parang ganito, sis, kain na. Siyaw kasama. Guys. Hindi ko sasama. Hihilang ako. Wait lang, baka may ahas. Best. Pag nasapakan mo, ugod. Darna. Pag nasapakan mo, ay. Visit. Pagkabutsing met. Siya puro mga vlogger pala mga kasama natin. Ala! Pagkabutsing. Maambon na. Hi guys. Mag-start na kami mag-hike. Excited. Nagsidik pa ka din. Punta tayo sa picture lang. Jerry mo kasi ito. Kaya ka dapat tayo. Oh my gosh, it's fucking raining. Ngayon, hindi pa ka naman Sisi. magkano mo susunod? Wala na akong pakialam sa ano ba yung nasara ko ni Jen Jen sa kantang yan? Ano dapat itong ringing tone mo pag si Kuya Rico ang tumatawa? Hi Kuya Poch. Doon tayo, ano, babayaran ka, o sige, lumabang ka, sige, o, bayaran ka. Sige, uploadan tayo ah. Sige, sige. Ano,
Private property. Private proper. Kuya, kamusta ka na? Dalaw. Oh boy, nakakaiyak. Mars, Ano ito? ano to? Mars, kaya subi kapay? Bexa na yan. Brownies yan. Brownies. Ang sarap niya. Paano yun? Paano yun? Wala na. Shot ko basta na.